Hey guys, what's up? Kumusta po kayo? So, today is November 11, and there's so much sale around, like so much. Hindi ako nagpahuli sa sale. Meron din ako nabili. And, tadan! This is the Dyson V11 Absolute. You know what? I've been longing to buy this ever since nung release niya last year. Kaso lang, it's so expensive, like it's around 50,000 pesos. Pero today, it's on sale. Yeah, that's weird kasi it's their top of the line product, but it's on sale. I got this at around 39,000. Exactly, 20.7% sale. Sobrang sulit. And pangarap ko talaga magkaroon ng ganito. So join me in the unboxing of this Dyson V11 Absolute. Tingnan natin kung ano yung nasa loob ko, ano yung accessories niya. And later on, gagamitin natin siya dito sa aking bahay if how effective it is. Alright, so this is the unboxing of the Dyson V11 Absolute. Let's do this. So, Dyson is made in UK. UK. It's from the United Kingdom. It's actually a British brand. So, you know naman pag mga British, you know, yung, for example, yung schedule nila, they say it as schedule. So, of course, meron silang instruction manual. Makikita natin yung instructions kung paano gamitin to. And we have the accessories inside the box. So, later on, we will see kung ano yung purpose of each of these accessories. Oh, this is the head. Ayan. Kunin natin. Ito yung magsasak ng dirt. Alright, so, ayun, gumana siya. Ayan, ibig sabihin, okay siya. So, this is the face of it. Meron tayong pag-detect ng battery. Tapos yung force ng, I mean yung kung gaano kalakas yung sakto, that's medium. This is economy, I don't know. And boost, pinakamalakas. And alam ko may automatic to eh. Wow. So, if you're wondering why is it color blue, I don't know why, pero ito lang daw yung available na color nila. Gusto ko sana yung gold eh. Quite good color naman, di ba? Shoot lang natin. Ayun. Pag narinig yung click na sound, ibig sabihin nag-lock na siya. Okay. So this is the fluffy. Ayan. Ito yung ginagamit sa hard floors. Hardwood, hard floors. Ayun. And also sa mga rugs. Pero hindi yung sobrang kapal na rugs kasi it does not clean very well dun sa mga rugs. Ang kailangan natin is yung torque. Yun kasi yung panglinis ng all around. Hardwood, hard floors, tiles, sa carpet na makapal. So, this is the torque. Ito yung pang all around eh. Ayan. There we go. Ayan. So, as you can see, meron siyang parang brush. So, this is very effective sa mga carpet. Kasi ni-scrape off niya yung carpet. It shakes, you know, it brushes off yung rug para makuha niya yung mga dust. All around na siya, sa hardwood, sa tiles. Attach natin siya and then sobrang excited na ako i-try siya sa carpet. Before we use this one, adjust muna natin yung... may auto. There you go, yung auto. Lumabas siya. Kapag auto, ibig sabihin nun is that siya mismo, ito mismong machine ang mag-a-adjust if kailangan niya na mas malakas na pressure, I mean, nahigop, or kailangan niya na mas mahina. Depende sa floor. So, okay. So, try natin sa floor. Ayan. Daming buhok na pwede niyang masak. So, when you're using it on the floor, hindi gano'ng kalakas yung power. Kasi hard naman siya eh. Yung suction niya, tamang power. So pag sa floor, makikita natin na 40 minutes na siya. So 40 minutes siya kasi naka-medium yung power niya. Ayun.
And nag-change yung power niya depende kung saan, anong surface na siya. For example, ito, medyo medium yung power niya. Pag sinip natin siya dito, ayun, medyo tumaas. Tumaas yung power. Ayan, sana yung kabok. Tignan mo yung alikabok. Sobrang daming alikabok niya. At tingnan niyo kung ilang seconds na lang siya. I mean, ilang minutes. 19 minutes na siya. Kasi siguro sobrang dumi ng carpet ko. So reasons kung bakit binili ko siya, well, mahilig ako maglinis ng bahay. Hindi nga lang masyadong halata. And na-notice ko that if I'm using the broomstick, you know, the old walis and the dustpan, hindi lahat ng dumi nakukuha eh. Ang hirap eh. Parang madumi pa din siya, lalo na when you're living in a condo. Mataas yung floor mo, and then ang daming alikabok na pumapasok sa loob. Another reason is that to make, you know, cleaning more lively. Masaya maglinis kung yung ginagamit mo fun, like this one. So let's try this carpet. Actually, you can see mukha namang malinis yung carpet. It's kind of clean. Kasi yung mga alikabok hindi mo talaga siya makikita eh, di ba? So after 5 minutes na paglinis ko dito sa carpet, actually hindi ko pa siya lahat nililinisan, siguro mga 1/4 pa lang. Ito na yung nakuha kong alikabok. Grabe. Sobrang dami niya. So, di ba kanina sabi ko mukha lang naman siyang malinis. Pero, ayun, mali talaga ako. Ito siya kadumi. Ito kadami, ganito kadami yung alikabok na nakuha ko. And to think na it's just 1/4 pa lang yung nalilinis ko. So, another reason is that I have a dog here. Ito siya. His name is Tokyo. So, every day, I can notice na madaming nag-shed na balahibo niya. I also decided na kailangan ko talaga ng vacuum kasi hindi siya nakukuha ng simpleng walis lang. So, since I have a dog, ayan, may mga nagkalat na dog food. So, gawin natin is, tingnan natin kung kaya niyang Another reason kung bakit binili ko siya is that, alam niyo yung mga dumi sa taas ng cabinets nyo, sa may ceiling, mga sulok-sulok ng ilalim. It's really hard to get the dirt or to clean up the dirt on those areas, diba? Ito yung tool na gagamitin natin pag yung mga hard to reach areas like sa ceiling. So, ito for example, ito may cobweb na. So, yung Halloween pero meron pa tayong decoration dito na cobweb. Kaya just tuloy na natin ito. Ang bilis, no? Instant. So, ito naman yung mga hard to reach areas. I also work, and my work is a very demanding job. I'm finding an efficient way to clean up my house. I may only spend at least twice a week cleaning the house in a very efficient way. So, yung pag-expel naman ng mga alikabok is very hygienic. Kumbaga, diretso kagad yung sabi. So, papresan natin siya ng gano'n. There you go. Like, ganun lang siya. And then, back to cleaning again. So, ito naman is yung tool pag medyo delicate yung surface. Like this one, ito yung water dispenser ko. So, ilang weeks ko na siyang hindi napupunasan. So, medyo makapal na yung alikabok niya. So, try natin if kumusta naman pag ginamit natin siya dyan. So, nawala yung alikabok. So, for example, may natapon na bigas or anything. So, syempre, pwede naman natin siyang iwayo. Pero, di ba mas efficient kung gagamitan natin siya nitong Dyson? Ayan, try natin. Ayan.
Ganun na siya kadali, di ba? This is the tool for the mattress and for sa mga sofa. So, try natin siya this time dito sa sofa. So, itong sofa na to is meron siya sa ilalim na hindi natin nalilinis. So, tatanggalin lang natin to para makita natin kung ano yung kailangan natin linisin. So, ayan. Yan yung kailangan natin linisin. So, we're using this tool to clean up. Gamitin natin itong isang tool para doon naman sa mga gilid-gilid na hindi kaya nung mattress tool na ginamit natin kanina. So there you go, nakita nyo kung paano natin ginamit yung Dyson. Actually, madami pa siyang ibang gamit. For example, sa car, alam niyo naman laging punong-puno ng alikabok yung kotse natin, lalo na every after umuulan. So as you can see dun sa video, sobrang nag-enjoy ako sa paglilinis. So cleaning can also be fun using a very innovative way, using this vacuum, this technology. Another benefit is that yung mga alikabok, some causes, for example, meron akong allergic rhinitis. So, yung alikabok, nagkakos talaga ng allergy sa akin. So, ito yung way ko para ma-avoid natin o ma-prevent natin to trigger my allergy. So, that's it. That's all for now. Marami pa akong lilinisin. I have to enjoy this first. And see you again. Bye!